Pakiramdam ko, marami na naman tayong matututunan ngayong araw. Alamin nga natin yan. Samahan niyo ako dito sa Knowledge on the Go! Sino kaya ang maglalaro for today? Ano ang pangalan mo? Princess po. Princess! What a lovely name! Ano ang favorite subject ni Princess? English po. English. Ilang taon ka na ba? 9 po. 9 years old. Okay, sige, ito na. Ito na ang subject na English, oh. Sana ayan ang mapatapat sa ating dice. Roll the dice. Oy, Filipino! Okay. Kayang-kaya mo din yan, Princess. Mabunod ka na ng question mo. Okay. Princess, go na bang mag-knowledge on the go? Go na! Go na! Ito ang question ko for you. Si Alex ay isang huwarang mag-aaral. Si Alex ay anong bahagi ng pangungusap? A. Panaguri. B. Payak. Letter C. Simuno. Or D. Wala sa nabanggit. C. Ang sagot mo ay C. Simuno. Princess, tama ang iyong sagot. Alam mo ba, Princess? Dalawa ang bahagi ng pangungusap. Ang simuno at panaguri. Simuno o paksa ang bahaging pinag-uusapan sa pangungusap. Ang panag-uri naman ang nagbibigay ng impormasyon tungkol sa pinag-usapan. Dahil nakuha mo ang tamang sagot, meron kang gift mula sa Knowledge on the Go. Congratulations, Princess. Ay, o diba, nag-enjoy na nga tayo, natuto pa tayo. Kaya go na go lang talaga tayo lagi dito sa Knowledge on the Go!